siya. Hello mga bay, kumusta mga tanan diha? You can turn your phone while live. Ngano man na? Kumusta mga tanan diha mga bay? Nami karon sa balay sa among lulo. Live na live tayo ngayon dito sa bahay sa lulo namo. Medyo Tagalog na po si Inday gamay kay mga Tagalog ng mga kasama ko diri. So ito yung mga handa namo magpalaway ninyo mga bay. Dara ang sweet potato, mashed potato. Asan man ka? Asa kapita sa na diri? Ilayas man nimo. O dara. Makaroni. Pasalamat sa Diyan sa mga Hi! Sa nag-comment og happy trip. Salamat ninyo tanan. Thank you. Mga antay nyo macaroni salad from Inday Kapkap. Ako sa ning palaway sa Maha Blanca, mga unta. mashed potato. Mas putito, mana madam. Sige, mga unta ninyo mga bay. Dami ang uban ng mga kauban mana sila pangaon. Dapat inalok mo dito. Sige, magkaan ka. Ay, yung pa ako! Bilayan mo ba ako? Nasagasaan mo pa. Hindi ako nakikita. Sige, ilapit mo dito. Sige. O, yan. Blinda, anong problema mo? Bakit? Rotate your device. Yes, your You device. can You turn can your turn your phone phone while while live. Sige, Kahapon, nakakita niya kasi ayaw na maanghang. Well, nakakita niya kasi nabusog siya. Nabusog. Paano ba dite? Isin mo nga muna yan. ganito mo. Kaunta mga bay ha. Namin si karon magpalaway na food ninyo no. So, pasayloa kay magpalaway ni Sir May. Kaya nakasuyop pag signal ka. Nakasuyop pag signal karon. Gusto niya. O, sige. Si ito, patikman mo. Hello mga guys! Ito lang. Gandang gabi. Patikman mo. Ano to? Gandang gabi sa Pinas. Oh, tikman mo. Gabi na rin naman din eh. Sobrang sarap. From, hi. Hulaan mo na. Hi tayo guys. Kaya ako magpapala. Hulaan mo na. Ano siya? Bus. Ayan ang mga kanin, nalaglag yan kasi nagutom na kayo. Magbus ka. Alami sa mga food. Oo, opo. Jenny, shoutout sa iyo, Robs Mondido. Uy, baka magdagdag ka pa. Hindi ko maintindihan. Ko, ano daw sabi niya? Shoutout ate, please. Ay, shoutout sa'yo, Joy. Okay na yung spoon. Hi, Maribel. Shoutout sa'yo, Delia. Ay, wag. Ay, Virgin Sinday, kabdog yatay. Ay, amit eh. Wag. Happy trip. Happy trip, Rona daw, sabi ni Lina. Thank you. Miss you. Shoutout, Joy. Gilutuan na po si Singapore. Runa, o daghan kayo. Palangga na po kayo na siya. Singapore, guys. Live tayo dito sa luwa. Ang sarap. Bye, mauli na tayo, Rona. Oy, mauli na siya, guys. Mauli na. Hindi manan eh. Lagyan naman. Puti. May condense yan. Saan siya ba? Ay, birthday daw ng anak niya. Salamat sa kape, sir. Ay, happy birthday. Ang kitsa man na. Awa pa ko nakakuan ka sa mga nag-birthday mga bayno kay. Busy kayo sa mga gipang luto. Hello inyong tanan. Daghan kayong salamat inyong tanan. Mga unta. Sir, mag-hi dito. Hi! Ano yun? Pakinakaw mo. Ano takpan yung kamera? Wait lang, may ginagawa lang. Magnakaw mo na ako ba? Sige. Si Bina. Ang sarap! Ano masasabi mo din, sir? Diyos ko po, nakalimutan ko pangalan ko. Ano pa pangalan? Mashbos daw, mashbos yung sweetness. Naging Sobrang mashbos. sarap. Yung maha, sino kumain ng maha? Anong lasa? Hindi ko pang... Ay, si Auntie Lucy? Oo. Hindi na nakapagsalita si Auntie Lucy sa sobrang sarap. Tumakbo na siya. Hello, Inday. Kain Lumayas. guys. Kain tayo. Salamat sa kape, sir. Ito, itiplahan ng kape ni Hazel. Kain tayo mga bay. Kaon. Itain mo yun. Do you love me? Pumunta ka na sa Kuan. Basilias. Hindi. Hindi na ako pag marami. Mabuti. Ano ang kinain mo? Bawal ang maraming kain, bawal din ang pupunti na. Kaayo ka sumayaw. Ano daw? May ulcer. What kind of food you hindi kabkaboy watching? Macaroni salad with fruit cocktail. Sweet potato, mashed potato, sweet. Isa ba? Sweet mashed potato. Kami kuan, ganang Maha Blanca. Then na ay fried chicken. Fried chicken rin, makita rin. Negra. Negra fried chicken, guys. Ubus na. Naubos na sobrang itim. Kahit negra, malasa. Ganyan kasi ang amin. Yung ano ka pa na ibang tao. Hindi. Manok,
lang, huwag mong saling tao. Sabi nga nila, ligo lang yan sa Oo. sabon. Kung ligo lang yung saban, ligo lang! Ligo na, sabon later! Oo. Ligo na, sabon liter. Ano, bituan mo sa sarado? Saan yung cook dito? Ate tayo dun. Tuloy kayo ah. Ating Linda, magbabaong ka pa yata sa kwarto mo ng dahon. Nandyan sa rilo mo. Mauwi mo pa sa kwarto. Kurya mo. Ate tayo. Ay, tayo. Ay, ginali kasi matitaan na. Sabi ng pitas. Isa. Yo. Kurya mo yan. Ayun lagi sige balik-balik kung ano nga pulo. Kasi nagtanong siya ko. Ulagi, magtanong ayun nagbusog, ayun sumpahin. Yung gay na wala. Sige ingon na sakit. Sakit ko. Nanga Tagalog. Sinsya na mga Tagalog, nangangawa kasabot. Pildi mga Tagalog. Tapos nasalita yung salita niya, pildi Bisaya. Pildi talo. Pildi Tagalog. Abak. Naabak? Haba naman. Bisaya, pildi lang. Sa inyo na gihabak. Naabak. Gihabak. Naabak. Ano man yung naabak? Matalo. Okay, hindi na makapagsalita. Sana Ano sa ba? mga kilay. Oo guys, yung mga kilay na. Maganda ba sa mga kilay ng amo? Wala ang pakialam ang mga kilay. Minsan, kikilayan pa nga kami. Lunes ba ang flight mo? Martes. Thursday. Nagkape siya, mag-alas 6 na po ng gabi. Sama ka dito. Hindi kasi ako nakakape kanina ba eh. Kape is life. Kape is life for me. Pwede sana ko. Inas naman muna. Ano, batang titik ka na yun. Pero makuha yung Martes. Lugay, kaya nakuha ka kuwag ticket na. Sama nagkaroon ka makuha. Agay, mga alam sa Tagalog. Suris mga Tagalog. Suris mga Tagalog ha na. Tagalog kasi kayo para makasabot naman yung mga Tagalog dito. Hindi pa. Konsensya mo na lang. Haluin mo rin para maano yung lasa niya. Sige, ang mag-aaral niya. Uy, Ay, grabe naman yung nagalo sa lata. Lagyan pa ng jirjirin yung karamihan natin. ano ko? Hindi ko kasi kinakain ng berry. Ginagawa ko kasi sa Manila kasi wala. Isa mo na ron, ano? Ano pa may unod? Sige na, kaon. Diba ano kapagod ng kutsira? Sabi ni Sir, mag-uwi kayo dito ha. Mga ano. Problema daw. Magbalot ka na dyan kayo. Huwag daw ang friend ko galing. Dito daw, punta Manila. Dito na daw, pa Manila. Ito, sa amin. Mindanao. Mindanao, sa amin. Hindi, kagkab yung... Mindanao, sa amin. Ha? Bakit? Oh? Problema. Ha? Hindi ka po natin. Ang guard daw, problema. Ano daw? Kailangan mo. Makalinaw kayo mo. Karon nag-jud ka makakempo sa live video ni mo. Ang saya naman nila. Hi, bye. Hello, hindi ka watching from Denmark. Shout out po, shout out sa Prince. Snooker because nasa California ba? Hi guys, Maki Bakos. Shout out sis from Bacolod City. Hi, Maria Lizel. Hila is live watching from Abu Dhabi. Hello, Inday Kabkab. Hi. Hinihingal ako. Sa iPhone. Negrang manok. Hindi ko alam. Saka ko na nalaman kung Gihangak kaya rin, nabasa Bisaya. Shoutout din sa Cebu. Hi, shoutout sa'yo, Bayaw, from Cebu. Torion, kaunta, mangimaw na ka. Diha bay. Oh, mingaw na, mingaw. Ay, hindi, mga mulabi. Hi, things ninyo tanan from Thailand. Hirap yung Tagalog magbasa Watching Bisaya. from Singapore. Shoutout ba? Shoutout sa RCLE. Hello sa inyong lahat watching from Italy. Shoutout sa Mildred. Shoutout sa Alo family. Asa ka sa Mindanao sis? Hi from Ormoc City. Lamia good ni mo. Oy, magkilala ako nun. Hello Ren. Hello Ren daw. Hello Ren. Hi, shoutout sa RCLE. Yun lang namin ano eh. Yun lang yung nabangan pangalan ko eh. Bakit kilala ko nito si RCLE? Si Aileen. Hi, Ren daw. Hello, guys. Ang hirap magbasa ng ng Bisaya. Hinihingal ako. Mas dahil ko may tumatakbo.
nahirap-hirapan siya magbasa talaga Bisaya. Dahil ba shout out ko sa October 31 is my birthday from Jubail, ano? Ay, sa mga mag-birthday, dito mo comment sa akuan ko sa birthday para dito na ko makitaan. Ayaw mo comment dahil sa atuang live. Di lang ko na makitaan sa kadaghan sa comment. So, salamat guys sa mga comments, likes, and shares. Super na-appreciate na po ng tanan. Daghan kayong salamat sa inyong mga pagpangga, pagigugma. Daghan kayong salamat sa mga magpag-greet o happy birthday. Dito lang mo comment sa dito lang mo comment sa Wait from Pizza. sa post na kong happy birthday ha. Salamat kayo ninyo. Ako lang masahon dito. Naduling Ilang na mga ako. request. Naduling na ako guys. Bala kayo na mag-comment. Basta ako mag-comment. Hindi. Ano? Ten. Di ko. Ten? Di, in-advance niya. Ginawang 3. Three. Oh, pero punta ko. 10 sa dumating ng October. Hi, Miss. Hi po. Taon ba? Sagana na po. Atuwa, tulo na inyong naman. Thank you! Muli na ko. Bye-bye! siya. Salamat sa nag-comment sa video namin natin kapag mga happy thank you rin yung tanan. Nagkaan lang, hindi nakapag-message sir. Anong masasabi mo kay Luna? Anong masasabi mo sa kanya? Tapos niyata siya na. Sabi ko sa'yo, hinaglakas ko, kuya. Ganda ng may nunal. Ganda daw ng may nunal. Siyempre, basta may nunal, magagwapa ba? Hinaglakas Gwapa. na baka pag-uwi mo, may bata agad. Kaya pala gwapa din ako. May Luna din ako eh. Kaya nga sinday kagkad. Si Ate Dita, gwapa rin. May Luna sa ilong oh. Ay, saba niya. Hindi, pinakuting. Ganyan ka kamahal. Huwag lang yung pinapansin mo, na mahal yan. Hello, yung tanan. Next year kami naman. Bye-bye! How many months na lang? Sino Bye-bye. maiwan? Maiwan na lang ini. Oo, naman. Abugbog ako Ang susunod na uwi ako, lulutuan naman daw nila ako. Ito daw ang magluluto para sa akin. Sabi niya. Shrimp. Oh, in my dream daw. Shrimp! Shrimp pala, shrimp. Ay, salamat. Nagkakain na naman ang katawan ng shrimp. Palagi na lang ulo. Ulo. Wala may manok. Itong Manok, sige na lang lupad. Sige, manok. Kada adlaw, manok. Ang lupad na taan eh. Ay, silpi na pag ito. Rin, may silpi na lang doon. Naglagay daw muna siya ng bangs kasi masyado nang malawak ang kanyang palayan. Ano ka? Nawala nga ako. Oh, sige na. Nahiya tuloy oh. Nasaan na? Lagyan ng konti ang bangs yun. Makita masyado siya. May, nilakong mo Saan na kami? Magsilpi mo na kami dito. Napod pa siya ng ano. Ano bang klaseng Kamera ko. Sige, naliakan ko na ang picture ko. Ay, hindi pwede. Dapat kasali yan no. Ako yan, manungkad yung yan ang kamay ko eh. bida eh. Dapat kasali kasi. Ako na. Kasali ka dapat kasi yung noo mo ang bida eh. Kami ano lang dito. Yung... Saan kami dyan? O, ayan. Saan ang kamera mo doon? Saan ba na kamera mo? Yung butas dito? O, dalawa kasi ang butas eh. Dalawa naman ang camera. Nakakinig ka naman. Ano daw? Kilay daw. Kilay. Ano? Nakanino to? Si Mary. Kay Madam Mary. Kung burong ko yan, magluto ba? Magmamot ka. Busok pa sa akin yan. Tingnan naman, tikman mo. Pangalan ka tingin niya. Sige, magbalik na kayo kay. Sige na, tignan na. Balot! Linda, mag-ano ka na dyan sa mga lagayan mo, pati sa... Hi, fun. Mag-uwi ka na sir, ano na kayo, mag-iix na kayo dyan. Uwi na kami. Ayoko sana. Kapit tayo, bye! Ren, bigyan ako. Okay. Dito? Kapit. Sing ano lang. Oh, sige. Ay, kami na ito. Oo. Si Ate Lisa, tirahan, ha? Sige, maglagay ka na sa mga lagayan mo. Ito ang uuwi guys, si Rona.
Pagkatapos niya umuwi, ako naman. Sinusunod? Bilibin daw. Kararating mo na, uwi ka na. Uy, sinong sunod kay sa akin, si? Sa visa. Dalawa kami ni Ate Roshi. Ako. Ikaw ba? O dalawa kami Pamina, sa... pamina sa Ay, bahay. cancel. Hindi na magano siya. Send ka, sir? Siguro siya. Ah. Sabi pa niya doon sa Shali, nung hindi ka napunta doon, sabi niya, pauwi naman ako eh. 23 months na lang. Sino? 23 months na lang daw, uwi na siya. Ah, sa bagay, maiksi na lang yung 23 months. Kawawa naman, nag-attendance na rin pala. Bakit yan ang nilagyan mo? Malaki-laki. Malaki na to, boy. Sa inyo lahat, apat kayo. Kanya lang daw. Grabe. Rin, kanya-kanya pala itong ligpit rin na. Magligpit ka rin lang sa'yo kasi si Ate Bahala, Glinda. ako walang problema. Nabasa ng busog. Dalawa kayo na tiglinda. Di ba mag-ina kayo? Bukuran mo naman yung Mama Gambi. Ano natin? Huwag kang Alam ko. Oo. Wait lang, Ted. Huwag niyo kong kilitiin. Itsura ni Glinda kaya. Wait lang, Ted. Wala pong picture dyan. Lang, taba. Ang Ay, taba naman natin. Kamura, pito na bigla ng niliko. Ano yan? Ay, video yan eh. Zoom ba yan? Pala. Ay, baliw. Salita na pag-video lang. Oh, yan. Tapos yung matira kay Hazel kasi meron na kami sa bahay. Okay na. Pwede ako. Sila Hazel at ate. Para kahit na ko yung tirhan ni ano ni at hindi ako pagpabuyan, pagpago na ate, ano, may kakain na ako ba? Sel, magpa ka doon ng lagayan mo. Ayan, bigyan mo na sa kanila. Ayan, sa inyong dalawa kasi na yun. Ilagay mo pa nga yan kasi dalawa lang sila. Ah, hanapan mo si Pakilat mo. Magbalot namin mga bay para sa ilaha. Mahuli namin. Ito pa o. Hindi, magbabalot namin. Yan yung mahasa kayo ng masco dito. Tumanok pa rin, te. Manok, ati Glinda. Yan dyan. Siya na tumunok sa kanyang ganyan. Doon yung habit niya. Mga bitaw. Kaya ano, pala-karat kayo. Pinakindag kayo. Makadali mong nag... Yung expression natin Glinda. Ate Mary, Ah. ano dito? Ay, salamat. Pasang sa akin. Ay, tag mo Tingnan sa mo yung akin. camera niya. Oh. Sa camera mo. Itag mo sa akin. Ha? Post mo tag sa akin. Ate Mary, tingnan mo. Oo na, maganda na yung mga kamera nyo. Maganda na nga yan para makilala naman tayo sa personal. Maganda yung take. Gusto mo? Wag tayo masyado mag-edit. Hindi na tayo makilala ng kamag-anak Hindi nga yan natin. edit. Pag-uwi natin. Ikaw ba yun? Ba't ang ganda-ganda mo sa Facebook? Bakit mukha ka ng, ano, palakaan? Pinaway mo. Ay, nagtubas Ano magkakaroon. rin sila rin matigil dyan. Yan na, masarap. Ang sobras naman daw. Ano ba yung mga lagayan mo? Nayos ka nga. Ay, siya na. Nalala ka silig karon. Gagmay kayo mong lagayan. Tapos daghan kayo pagkaon. Kanang lagayan mong dagko diha. Pag wag silig dito rin kay bunalan ako eh. Gagmay kayo. Oh, Bisaya, Tagalog pala itong sa ano ko. Sabi ko magkuha ka ng walis tingting. At tingtingin ko yun at kasi yung tingting niya masyado na natingting. Oh, yan. Yan dapat ang lagayan mo. Kay Ay, Hazel. pahingi nga ako na. Ay, ako nga. Si Hazel, lagyan mo siya ng lagayan niya. Ano yun? Mga blanca. Ayoko nito. Ayaw mo ng mahaba. Mali ko dito, masarap. Magdala kayo nitong mahal. O sige, ito na matapos. Bakit ko natin yung siya? Tapos yung mash. Ewan ko. Mas potato. Ilan kayo dito? Maliit talaga ito. Tignan dapat na iwa dapat eh. Nag-isa kayo apat. Mait-ait talaga ito. Ah, bay, paano nga ako ng ano naman? Di ba may styro, may ano dito? Yung aluminum? Oo. Yun na lang. Dami. Ayun yung Ay! Galit. Ano mga bay, nagbalot kami para sa kanila. Kaya mag-uwian na kami ba? Kamusta na po niya ang mga anak? Ano yun? Amo? Ganda ng kagaya pag amo? Naamoy. Bay, akin sa usawan mo. Hindi ko. Oh, sa'yo na yan. Adik yan eh. Kita niya nag-live ako. Ren. Paki... Slice. Once talaga, once.
Once na nga. Buti Yan. ako. Hindi lang. Naman. Ito gusto ko malamig dito. Lumamig na ba? Oo. Eh, matagal din nakalabas. Ikaw, napilo mo naman. Pahingi daw ng maha. Alika na. Sige, dali bay. Daghan pa ang mga bay. Ba't? Walang asin sa bangon mo? Sobrang dami yan. Well, mo kasi rating. Ah, Tatay niya. Galit ko. Ulan mo kasi. sobrang alat ba? Oo, alam. Ganyan ako magmahal, maalat. Oh, Chet, hindi ka nakasampung iwa na. Hindi, wala naman sinasabi. Ito, isang tagal pa lang. Hindi na lang siya nagriyan. Ano, sasayin ka? Tingnan mo. Naghintay lang ako na mayroong mag-comment na maalat. Ito na dumating. Sabi ko, ang anak naman, sinawsal ko dito para ano, gusto ko lalo kumalat. Ayan, tingnan mo yung paggigit niya. Magustuhan ba yan ng... Kasi ito naman ka. Tiglinda. Bakit sa akin nag-ano? Tumawa ka nga ng tiglinda sa harap nila. Tawanan mo nga sila. Bala. Bakit hindi ako mag-upol? Mainit naman siya. Oo. Bye. Tanggalin ko yung ano. Balik. Siguro, nagburan lang yun ng maraming Dito na asin. lang tayo. Ano naman ah? Idol niya ko niya. Kaya makaintindi eh. Target ko mga watak kayo eh. Kami lang nag-iintindihan, mga perapiran, may alam na yun. Alam na des. Alam na des. Yan na. Assalamualaikum. Mamaw. Kami nga niisin isang taon na kayo. May habol kasi. Nasa sweets pa lang kami. Kasi pag-floor pa kami. Sila ba eh? Dalawang buti pa lang naubos namin. Tignan nyo kayo niyo. Tignan nyo nangyayari. Nag-biis ni Isaw. Te, dali ka, tingnan mo yung fried chicken. Manyan ka magmahal. Ang ganda pa ng tanong sa akin, walang asin sa inyo. Akala ko talaga matabang. Ano sa taas, te? Umalis na sa taas. Ate Ruche, mag-hi ka muna dito sa Bakit ano ka? natin. Nakalive siya ng ano. Mag-hi ka muna dyan. Ay, magbalik ka na ng ano mo. Buusap kami ni Ate Ruche, parehas kami naka-purple. Puro asin. Parehas kami naka-lavender. Hello, mga kababayan ko! Ubus na. Buti na. Alam mo, Nandun laway ko isang linya. Hindi ko sinadya. mahilig kasi siya sa ano eh. Mahilig kasi siya sa bubbles. Buga ng buga na lang. Laway ba talaga yan? Laway ko yan? Malapang. Laway mo, nandito na rin eh. Palitan lang ng laway tayo. Sige, tawa pa mo. Sarap ng mga pagkain. Lagi, tinampi na, tuwaran mo. Gumanon yung kamera eh. Tuwaran mo. Pag ganun mo, nagalaw mo siya. Kaya gumanon ganun yung kamera. May Pinky, do you love me? Umiyak sa tigil. Kasi nagano'n natin ang bitay, gumanon kaya itong upuay, may saba, gumanon. Yung kamera din, gumaganon din siya. Kaya sabi ko, wala din ang pinanigas na ako, hindi ako nakakalap. Ano yan? Sakitas diyan. Ako lang, pagkahirap na tagal na yan. Nalasing-lasing namin nga. Ano yung usapan ng dalawa? Sabi niya sa akin, Tek. Ako naman ito, sabi ko. Iyak-iyak na siya. Hello! Na magkikita mo kami. Hello! Hello!
Talaga lumipit. Lumipit. Uy, tama na. Paano pag tumawa si Ate Gina, sabi niya kay Sila? Aray ko. Isisira ko na lang siya ano. Banding-banding. Pinagpumpun na ano yung balikat. Ito, oh. Grabe. Puro binuang. Ano to? Negro? Akala ko yung tao lang yung negro, yung pala pati manok. May lahi yan na ano. Ay, tao. Hindi. Half American? Ethiopia. American nigger. Black American, Black American. Hindi kasi dito, itim. Dito, ay puti. Tingnan mo nga eh, half-half. Magkadikit. Magkalapit. Magbalot na kayo ba kayo? Ugasan natin ang malagayan. Sino Ito, ka? tikman mo, masarap. Hindi ko nakatikinan. Sarap, di ba? Yung maha, yung lasa, parang nakalimutan mo na kami. Lumayas ka na, super sarap, no? Ang saya niyo naman. Ako na lang kumain. Kaya nga, hindi ka na nagsalita. Iniwan mo na kami na super sarap. Nasaan na yung ano, yung isa? Talaga. Ay, Rames! Rames! Tapi na ada, mal Philippines. Ano kalahi mo? Kaluha. Ranish. Ibig ada, chick. Patid. Ay, ibig. Alas. Masalam. Rames, Runa Bitruin. By Tuesday. Masalama. Saan na yung kamera, Erin? May karapot yan eh. Ano ginawa mo sa kamera? Gabi ng mga tao na hilo na. Mga anak sa social media. Uy! Ano yung dala ni Rames? Ano nangyari dyan? Ate Menda, meron pa rin ganito. Bala na yan. Ate Menda, ganun. Wala na. Yung ganito. Isan, paano yung lakad mo? Labanan mo yung lakad niya. Dali doon. Labanan mo yung lakad niya. Na-stroke ba? Gusto ko sana. Bunalan mo muna. Guys, na, balang ito. Dali, mag-serve na kayo. May kinapa daw. Tama na yan, tama na. Tumawa na naman. Nagkasakit na sa bato. Kapatawarin. Parang tawa, nakasakit sa bato. Hindi na balik eh. Mga... Tapos na kayo. Tapos na kami.
kami kasi wala nang tunog ang mga tawa namin kasi ganun-ganun na lamang. Badlong namin sa among mama. Bye-bye ninyong tanan ha. Manghipos namin ani among kinaon. Bye-bye. Bye-bye. Oh, nakahilak ang kinatawa. Daghang salamat yung tanan. Bye-bye. Kilay is alive. Grabe kilay ba yun? Daghang salamat yung tanan. Bye, Lydia Jilia. Yan bibo kay may basta na ako. Ug wala ko, hilom kay ni sila. Piting hiluman nila basta wala ko. Ug na ako pasang gubutan. Piting si awa mga tao. Bye-bye yung tanan. Daghang salamat. Ug kuan namin manghipos na minor sa mga handa. Garan, hurot. Magbalot na kayo, oh. Sel, naana ka, Sel? Ito. Oh, magdala ka nito. Ano pa ba? Ito yung macaroni mo. Dalawa kayo natin. Okay. Yung ano na lang, itong patatas na lang ang ibalot mo. Oh, ilagay nyo sa lagayan. Saan ang sa inyo? Tiglinda. Oh, ayan, nagbalot na kayo mga bay. Ubos na yung tao. Gahanda ako para kang Runa. Kaya muli na siya sa Martes. So, ako na lang usa yung Kaya tao. wala ka ng ganito. Good luck to me na lang. Good luck to me. Kaya mag-inusara na lang ko. Perting na kuha sa balay ba. Ay, Diyos ko Lord. Okay. Isda na siya. Isda. Masarap yan. So, sige, bye-bye na. Dagan kayo. Nga ni kabibo. Basta magtapok-tapok may. Basta naanak ko. Wala. Perting dibuha. Pero wala ako. Perting hiluman ni nila diri. Basta wala ko. Basta miingon na silag na ako. Wala na. Hastang amo. Mamadlong na namo. Kay piti na namang banhaan. Kakatawa ko. Naiwan ko pa yung kape ko. Hindi ko naubos. Naubos pa na yung kape. Oh, ayan, lumamig na. Tinimplahan pala ako ni Hazel ng kape. Salamat, Sel. You're welcome. Ayan, naglalambing ako sa kanila dito. Pag magpunta ako dito, naglalambing ako bawat isa sa kanila. Magpatimpla ako ng kape. Iba-iba sila ng timplada. Yung iba maalat, yung iba sobrang tamis. Sabi pa niya, unti lang kasi marami daw nagbigay ko sa kanya. Ubus na pala niya. Bakit? Kumain yung nanay nyo ng salad pala. Oh, kumain ka. Niluluto mo sa ate. Oh, kilay. Kilay daw. Yan ang mga kilay na muna. Mataray kayo. Hi, bye, Lucy. Heta. Sige, mag-bye-bye na tayo. Damihan mo pa. Gusto niya, Lucy. Sampo, nasira na yung halaka, nag-bye-bye. Sige, bye-bye. Magbalot na sila kay para uli na kay iya man mi og balay. Dini ra mi magkita mi mag-Biyernes. Dili magtapok-tapok rami. Sige mga bayan, manghipos kami kay nag-ward na sa Tiglinda. Nagagalit na talaga sa Tiglinda, nagwawala na siya. Oh. Sige, bye-bye.